Hi guys! So papunta na kami ngayon sa Banmi Boys. Naglalakad lang kami. Dinner namin for today, guys. Kasi malapit lang naman kami. Walking distance lang. Yun ang kinaganda ng walking distance. Grabe yung daanan namin ngayon kasi nag-winter storm kahapon. Ang kapal ng snow. Ang taas ng snow. Aray ko! Yun na. So ang hirap maglakad. Nagpastuhod, guys. Pero wala makapigil sa amin. Kakain pa rin kami, guys, kasi gugutom kami. Guys, malapit lang pala kami sa Jollibee. Ayun lang siya, oh. Lagi kami tempted eh. Laging tempted. Jollibee everyday. Malapit din pala kami sa Tim Hortons, guys. Paboritong kape. Ang dalas. Magkatapat lang yan, Tim Hortons, Jollibee. Tapos, Parehong pula. pati yung stock bar. Tapos pag turn mo dito, puros restaurants yan. Puros bilihan, bangko. Order na kami, guys. Order na kami. Paborito na yun. Ano sa'yo? Yung grill. Kuha din kami ng kimchi fried rice. Ay, fried rice, kimchi fries. Kanina pa. Yan ba yun? Nagkikrave tayo ng kimchi fried rice. Kimchi fries. Grilled pork. Grilled beef. Ano lasa? Good. Sarap daw. Ito naman yung grilled. Sabi ko pa na grilled beef, grilled calli pala. Grilled calvi yan. Grilled calvi. So, try niya yung akin. Ayan, ito yung... Grilled calvi. Sarap. Masang pork chop. Kaya ngayon ang in-order ko eh. Guys, kalalabas lang namin ng Banmi Boys. Busog na kami. Tapos na para magkape. Nakapila na siya, magkakape daw. Pero share na kami ng kape kasi nga gabi na. Guys, pauwi na kami ulit. Pauwi na kami. Ito na yung kape namin. Pagdating, sigurado malamig na. Masarap magkape kada at tapos kumain, guys. Mahirap lang maglakad. Lasang kimchi yung bibig ko, ah. Ako lasang garlic. Guys, may nakasalubong kami, umuubo. Ang lamig. Ay, Yeah. papakita natin yung ano. Sige, pakita daan. natin. So yan, yung nilalakad namin. Sobrang taas ng snow kahapon. Look. Ang hirap maglakad, guys. Mahirap, mataas, madulas. Lalo na pag winawalk namin si Daisy, matindi. Guys, tingnan nyo yung aming floors. Floors pa tawag dito? Hindi, floors nga. Daanan. Tignan niyo yung daanan namin, guys. Heated. Heated, yeah. Ang daming snow sa labas, pero dito sa part na to, wala. Walang tao, which is good. Mag-one game lang kami, guys. Para lang medyo dumagdag naman yung time ng namin, ng vlog namin.
Guys, tapos na kayo maglaro. Siyempre, talo na naman ako. Bye. Look, Daisy, look. Daisy, look. Bye-bye. Good night.